Gaano kalaking bahagi ang tapang sa kung sino ka ngayon? Malaking bahagi yung Kuya Boy. Kasi kung, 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 hindi ako naging matapang, baka mental na ako. Ang laki na nga. At yung tapang na yun nakuha ko sa nanay ko. Sa tuwing nakikita oh. kong umiiyak ang nanay ko noon sa probinsya, iyak siya ng iyak dahil sa pamilya namin. Kung ano yung problema niya nung bata ako, nakikita ako kasi yung ako yung nakakita eh, ako yung alerto sa kanya eh. So, ibawat patak ng luha ng nanay ko, da yun yon ng katapangan ng buhay ko. Gaano kalaking bahagi ng tapang na yon, sabi mo nanay mo no? Yes. Ang tatay mo. Gaano kalaking bahagi, bahagi ng katapangan sa, ko? Tatapang. Tapang. Na yan. tapang na naging yan. matapang ako dahil sa tatay ko. Naging matapang ako dahil sa ginawa niya sa nanay ko. Mm-hmm. Nakita ko nanay ko umiiyak, iyak, sabi ko nga, bawat patak ng luha ng nanay ko, nag, nagdadagdag yun ng katapangan ko. At ang tatay ko, ang naging inspirasyon ko. Oo, kasi tatay ang, is girl oh, ka Tatay ko, nanay ko ang tapang, ang tatay ko naging inspirasyon ko. Kasi nung ginawa niya, di ba, alam naman natin na inabandon na kami ng tatay ko, nagkaroon ako ng papa one day, one day, one day, sisikat ako. Sabi and ko, and you're gonna be proud of me. Yes, and sabi ko sa kanya, hahangaan mo ko, alam mo yon, uh, uh, papalakpakan mo ko, papa. At higit, kuya boy, lagi ko itong sinasabi. <laughs> lagi ko itong sinasabi na, uh, sabi ko to sa nanay ko at sa mga kapatid ko, uh, gigive up ko yung sarili ko, buhay ko, yung pag ko para sa, iyo, sa inyo. Kasi ako yung breadwinner, kuya boy. Eh. Mm. Wag lang kayo maghirap, ako na lang. Yun yung lagi kong sinasabi. Sabi ko nga sa kanila, um, Di baling ako na yung maghirap sa pamilya, which is nangyari naman talaga. Ibibigay ko lahat, lahat sa inyo. So, pipilitin ko talagang sumikat, magkapera, mag magkapera. Nabigay ko yung material na bagay, nabigay ko lahat ng kailangan nila. Isa lang, hindi ko pala nabigay. Na ngayon, parang, oops, kahit sino, hindi kayang ibigay yung pangako ko. Ang magiging tatay ng pamilya. Dahil kahit anong mangyari, kahit ako naging breadwinner, yung pwesto ng tatay ko, sa gitna ng pamilya, hindi ko kayang ibigay yon. Yung pagmamahal ng isang tatay sa isang pamilya, sa mga anak, sa asawa, hindi ko kayang ibigay yon. I know in your narrative, there's a part na uh, i-correct mo ako ha, kung mm -hmm. hindi tama ang aking pagkaalala. Hindi mo alam kung patay na ang tatay or nasa abroad? Parang gano'n? Bra nasa Brazil. Kasi nasa Brazil, iya, Brazil tama siya, ba? Rio de Janeiro. Uh -oh. uh Oo. -oh. Uh -oh. Nandun po siya. Tapos... But, pero there was a time that... Uh, Di, di ba ang dating you, you weren't sure uh, at hindi alam ng nanay? No, na, nanan doon siya sa Brazil. Hindi lang alam kung saan doon kasi. Ah, you always siya known that he yes. was abroad. Okay. Pag pumunta na siya, umuwi siya. Eh. Umuwi last week niya sa akin is grade uh, grade 5. Mm -hmm. Sabi niya sa akin, balik ako ng grade 6 kasi pag graduate mo, sabi ko papa graduation. Hindi siya dumating mula noon hanggang ngayon. And ilang taon ako noon? 11 years old, 1992. First first acting award ko, yung best supporting ng Metro Manila Film Fest, natanggap ko yon. Doon ko siya napatawad. Yung nung pagtanggap ko ng award na, ewan ko, hindi ko alam, basta bigla na lang nawala yung, nawala yung galit. Parang papa, dahil sa'yo nakuha ko to. Talaga? Oo. oo. Tapos, hmm. nanawagan pa nga ako noon. Sabi ko na uh, gusto kong ano, gusto kong makita, mayakap ang papa ko. Hindi ko kailangan na explanation niya bakit niya ginawa yon. Hindi ko kailangan ng Walang sorry palimana. niya. Isang yakap lang, Kuya Boy. Isang yakap lang ng tatay. Na hindi naganap? Na hindi ganap Pero napatawad mo pa rin? Sobra. Napatawad mo. Ngayon nga. And Kuya Boy, oh, eto, pinag-usapan natin yung tatay ko ngayon. Nagulat ako. Parang okay. Kasi kanina umaga, kaninang umaga, pag unang basa ko sa cellphone ko, Nag-text nag, nag, nag sa akin ang tiyahin kong si Terna from Mindanao. Sabi niya, Sai, tawag kasi sa akin ng tisay, Sai, tat-address ng tatay mo. Ngayon ko lang nakuha ang address ng tatay ko, kaninang umaga. Mm -hmm. So parang... Anong ha? balak mo? Kanina umaga, nag-isip ako pupuntahan ko. And closure lang, buhay, patay. di ba kasi meron kasing nagsabi na buhay para na kita. Hindi may nagsabing ko, oh. patay. Uh -huh. man nagsabing patay, Kuya Boy. Pero kasi nung naglakad ako isang araw, may lumapit sa akin, ikaw si Jojo Campo, di ba? Kuya Boy, walang nakakaalam ng pangalan kung taga Manila ni Jojo Campo. Mm -hmm. Kung alam mo yung pangalan ko, taga Mindanao ka. Taga aming ka. Sabi niya, mm -hmm. ah, kasama ko kasi yung tatay mo, si Roberto Campos. Nakatingin lang ako sa kanya. Hindi ko alam kung nilaloko niya ako. Sabi niya, patay na yung tatay mo. Diyos sabi ko, ah. Sabot okay. ako. Ganun lang. Pero kanina, this morning lang, Kuya Boy, nakuha ko yung address. So parang sabi ko, ha-ha, pupuntahan ko. Gusto ko lang ng closure. Patay o buhay, gusto ko siyang makita. Hmm. Kung patay, gusto ko siyang makita. Just to say, bye-bye, Papa. Oh. I love you. And thank you. Oh. <laughs> Dahil sa'yo, naging inspirasyon kita. Nagpursigi talaga ako.